295. Hi guys, good morning. Nandito na naman kami sa Unitop at bibili kasi ako ng yung mga bibilin ko guys. Gamit to sa ang tawag nun, sa computer shop, ang Pisonet. So chika ko sa inyo mamaya about it. Pero ngayon mimili kami dito. So bibili ako ng electric fan, mousepad, headphone, trapal, perfume doon at saka cortina. So yun yung bibiling ko today. So ayun, baby, say hi baby. So ayan, palagi siya nakasakay dyan sa push cart para hindi siya tagpan. So, titignan ko kasi guys yung medyo malaki na, no electric fan, it's ceiling fan. Yun yung hinahanap ko. Kasi masyadong mainit yung nirereklamo nila, mainit kasi dun sa loob. So, yun, naghahanap ako. Eto. Hi guys! Actually, kanina pa kami dumating, pero kanya pagdating namin, nagmamadali ako kasi kailangan ko maglaba. So, natapos ko lahat ng labahin. At yun, pinatulog ko muna yung anak ko, tapos naglaba ako talaga ng kasi ang dami kong labahin talaga. So, finally natapos ko din. At yun, kanina hindi ako nakapag-vlog ng maayos sa ano kasi 3 store yung pinuntahan ko. Pero nakapag-vlog ako dun lang sa Unitop kasi dun sa ibang store bawal mag-vlog. So, ayun. So, ipapakita ko ngayon kung ano yung mga nabili ko. Okay. Chika muna tayo, no? Teka, parang ingay na TV. So, yun nga. So, hindi masyadong maganda yung lighting, no? Kasi, hapon na kasi, guys. Almost 3 na. No, 3 na nga. 3:20 na ng hapon. So, yun. So, check muna tayo. Yung kagaya ng sinabi ko na meron ako chika sa inyo. So, diba nung last vlog ko, nung way, ano pa, medyo matagal na yon. Pero hindi ganun katagal. Pero, i-search nyo na lang kung ano yung, nakalimutan ko yung title nun. Yung sinabi ko na ipibenta namin yung aming Pisonet. So, dahil that time, marami pa kaming utang na binabayaran talaga guys. At wala kaming, maipon kami pero hindi ganun kalaki. So, tapos yun, kailangan namin siyang ibenta. So, binenta namin siya dun lang sa, pasensya lang sa buko guys, hindi ako nag-supply tatapos ko lang maligo. Minamadali ko na kasi to kasi hapon na, baka kasi dumilim na, at saka meron akong i-upload the video today. So, yun. Tapos, yun nga, binenta namin yun. So, pinagbentahan namin doon is yung father-in-law ko lang yung bumili. Since nasa bahay lang naman siya talaga yung computer, so sayang naman kung ibang tao yung nakakabili, diba? Pero dalawa lang yung aming computer doon, guys. So, yung dalawa is sa mama ko na yun. So, bayan ako 200% na lang. So, nung nabili na ng father-in-law ko yung computer, binigay niya yun sa sister-in-law ko na dumating galing Cebu kasi wala siyang trabaho noon. So, yun. So, ngayon na may trabaho na siya, hindi niya natututukan ng maayos. So, medyo, siyempre busy na siya everyday yung trabaho niya. So, hindi niya masyado natututukan. So, ang concern ko lang kasi doon talaga is yung computer ng mama ko kasi may binabayaran siyang monthly. So, parang ako yung nai-stress, parang ganon. Pag, syempre, yung mga customers ayaw nila ng mabaho, yung maraming mga defect, alam mo yun, ang OA talaga ng mga customers, diba? Alam naman natin may mga ganong customers. So, hindi sila naglalaro. So, talagang naapektuhan din. So, ngayon, dahil may trabaho na siya, so, sabi ko, kukunin ko na lang uli yung, ako na lang uli yung, ang tawag doon, magmamanage doon sa Pisonet na yon. So,
Kasi ibibenta na ni mama, yung mama ko, yung dalawa niyang computer, ibibenta na niya. So, sabi ko, ako na lang yung bibili ng dalawang computer. So, kung makapagsabi na ako yung bibili, para ang dami kong pera. Pero actually, magda-down lang ako sa mama ko ng hindi talaga full na babayaran ko lahat. Kasi, mama ko naman yan, so okay lang daw sa kanya. So, magda-down lang ako sa kanya ng money para yun, para ako na yung ma-manage lahat. Kasi para mapatutukan ko talaga siya. Kasi before talagang malinis talaga yun. Malinis, babango, ganun. Pinapabangon ko talaga siya kasi sobrang OA talaga ng mga customers. So, yun. So now, tomorrow, today is July 31. So tomorrow, pasensya na guys medyo maingay talaga yung TV kasi nag-YouTube kasi yung anak ko. So tomorrow na yung August 1, magsisimula kami na talaga yung mag-handle. So, yun. So, kaya namili ako, medyo mahal yung mga accessories kasi may mga defect na bumili pa kami ng plywood kasi talagang sirang-sira na. So, bumili kami ng plywood, yung floor mat. So, yun guys, yun nga, teka lang, parang dumidilim na talaga siya, no? Yun nga, kagaya ng sinabi ko, so, namili ako, yung budget ko is 1,000 pesos lang. So, hindi lahat ng accessories is maano lang. Pero yung computer yun guys, dalawa yun lang yung amin doon. Dalawa lang yun. At yung dalawa doon, sa father-in-law ko pa rin. Basta, baka naguguluhan kayo, pero yun. Basta, meron kayong bagong income. So, erase mo na. Hindi mo na ako mag-meet up sa aking online shop. So, sa Shopee lang talaga ako full. Hindi na ako mag-meet up kasi hindi ko nakakayanin, syempre. Hindi naman ako si super Wonder Woman, diba? So, yun. So, kailangan akong tutukan yun dahil may kailangan araw-araw akong dito talaga sa bahay na ako pwedeng umalis kasi may magpapasukle at importante yun. So, yun. So, ang dami kong sinasabi pero yun, checkan lang yun. I-haul ko ngayon kung ano yung mga nabili ko kanina. So, ayun guys, medyo madilim na talaga. Madilim na ang buhay. So, ayun. Ayun, so papakita ko lang sa inyo kung ano yung nabili ko kanina. So, bumili lang ako ng selling fan ko guys. Ito yung pinakita ko sa inyo kanina. 295 lang yung price nito sa Unita. So, ayun. Purple, yung kulay na purple to. So, ayun. 295. So, malaki yung binili ko para, ano to, tawag dito, trapal yung tawag dito. Basta yung, ika-cover ko doon sa ano kasi mainit kasi. So, ayan. Bumili ako ng 1 meter lang to. 41 pesos ang meter yan. Tapos, parang nasa bahay lang, no? Yung pisonet, teka lang, lalim talaga. Oh my goodness. Tapos, eto, bumili ako ng, ano to, cortina. Cortina to guys, nakikita nyo siya, ayan. Cortina, so 3 piraso yung binili kong cortina. 1, 2, 3. 3 pieces of curtains. Ano lang to, half. Parang half na curtains. Yun yung ilalagay ko para at least maliwanag naman dun sa loob. So, actually, may ano dun. Nilagyan ko noon pa. Hanggang hindi pa nga nilaban nila. Pero noon, parang ano na siya, nangitim na kasi siya. So, papalitan ko na lang siya. So, eto naman, bumili ako ng 2 blade. Ano to, ihahang mo to dun sa ibabaw. Kahit saan, ihahang mo lang siya tapos sobrang bago guys, as in. Kung para siyang aircon yung loob ng pisonet, parang ganun. So, ang bango. Try nyo itong ganito. At favorite ko yung lavender kasi sobrang bango talaga. Para nakaka-relax pag nag-computer sila. So, para nakaka-relax. So, yun. Hang it fresh lavender yung ano niya. So this is 48 pesos. Siguro sa mall nasa mga 50 ganun. So dalawa yung binili ko. So ito yung ginagamit ko kasi mapango. Tapos sa mga accessories namin sa computer, so bumili lang ako ng 2 mouse pads, is 20 pesos each. So ayan. Tapos bumili ako ng headphone.
Ayan, malaki yung headphone talaga kasi nag-request sila na palitan yung mga headphones. So, dahil dalawa lang yung akin, so dalawa lang yung papalitan ko. Yung sa father-in-law ko, papalitan ko siya pag ano na, yung, kasi okay pa naman yung mga headphone nila. Yung sa amin lang talaga is yung sirang-sira na. So, yun. So, yun. Yun lang yung mga, ano ko, nabili ko kanina. So, yun lang guys. So, i-charge ko lang muna tong phone kasi kailangan ko na mag-upload later ng yung video. Tapos ko na siyang i-edit. So, i-upload ko yun today. So, ayun. So, yun. Hi guys! So, pasensya na kung ano yung aking buhok kasi kagagaling ko lang maligo. At, ang ginagawa ko ngayon is nagluto ko ng pasta. Ayan. So, kasi yung last na gumawa ko ng pasta, may sobra pa na, madilim, may sobra pa na noodles. Ito yung ano ko, yung sobra ko yung fiesta. So, may sobra. So, konti na lang yung nilagay ko na, ano, so, may extra pa din akong noodles. So, medyo marami to. So, next week makakapag-noodles pa rin kami. So, sauce na yung bibilin ko. So, yung binili ko is yung ano Asa na yun? Eto, 109 pesos. Yung charap bundle pack. Ayan, 109 pesos. Hans yung ano niya, sweet style. So, yun. Ano kasi siya, basta alam mo guys, nakakatipid ako talaga dito sa pasta kasi, ano to, nag-meal plan ako, mga tatlong hapunan. Mga tatlong hapunan yung ano niya, makakain namin ito tapos makakapag-snacks pa. Kasi alam niyo na, yung spaghetti talaga dito sa bahay, kung hindi ko kontrolin yung kakainin lang spaghetti para yung isang ganyan isang araw lang. Kasama na din yung snacks, ganun. Sobrang, ewan ko, yung dalawang ano dito, yung si Papa tsaka si Hagrid talaga yung favorite niya yung spaghetti. So, ayun. So, yung ginagawa ko dito sa bahay is ano lang ako, sound trip. Kasi magaganda yung sounds. At saka, nagluluto na rin. So, ayun. So, niluto ko kasi mamaya, patutulugin ko na si Hagrid. So, niluto ko na lang muna yung yung pasta para mamaya yung sauce na lang yung aking lulutuin. Kasi medyo frozen pa yung yung ground pork. So, yung noodles, yung spaghetti namin sa bahay, guys, wala siyang maraming keme-keme, no? Ano lang talaga siya, pasta, sauce, actually, hindi ko kalalagyan ng hotdog, pero binilhan na asawa ko ng isang hotdog kasi yung last na nagluto ako, walang hotdog talaga yun, as in plain na ground beef ata yun yung nilagay ko. Ngayon, ground pork. So, yun lang. Yun lang yung ilalagay ko. Tapos, wala nang iba. So, tipid talaga. Kasi, yun lang. Kasi, mahal kung marami ka pang idadagdag ng mga ano. Pero, yung lasa niya, masarap pa rin naman talaga. Tsaka, naubos din nila agad. So, yun. So, pagkatapos yung maluto yung pasta, patutulugin ko muna si Hagrid. Kaya maingay. Tutulugin ko muna si Hagrid para mamaya tapusin ko yung ginagawa ko. Tapos, yun lang yung gagawin ko. Yung last pala na actually hindi ako natuloy sa guys, hindi ako natuloy dun sa pumunta sa palengke kasi bagsak na talaga ako nun. Parang, kasi naglaba pa ako nun nung pagdating namin dito naglaba ako kagad. So, talaga yung katawan ko, sabi ko hindi ko na aabusuhin kasi may umuulan. Hindi ko na aabusuhin yung katawan ko kasi pag inabuso ko to ngayon, sigurado bukas hindi na ako makakatayo. So, yung asawa ko na lang yung pinabili ko. Tapos, nabili lang ako, may palengke kasi dito na malapit. So, bili lang ako ng isang tray ng itlog. Yun na yung mga importante talaga, yung mabibili ko dito. Tapos, yung fruits, may saging kasi dito na may palengke dito na medyo, okay naman yung price. Pero, mas maganda talaga dun sa palengke. So, yun. Tatapusin ko lang muna yung pasta ko, guys. So, tapos ko na lutuin yung guys, yung spaghetti at
natutulog na yung isa. So, magmamadali na akong tapusin to lahat. So, ito yung itsura niya. Ayan. Yum, yum. Tapos may extra pa. Hindi ko siya naubos. So, ayan. Kasi medyo konti lang yung sauce. So, magiging dry din naman siya pag masyadong maraming tawag dito. Masyadong maraming noodles. So, ayun. So, pagkatapos nito, ilalagay ko na siya sa ilalagay ko siya sa Tupperware. Tapos, yun na. Palalambigin ko lang siya. Tapos, i-refrigerate ko na rin siya mamaya. So, excited na rin. Si Hagrid, excited na rin siyang kumain. Kasi sabi ko, kailangan matulog na maaga para kung may kakain ka ng spaghetti. Kasi, ano talaga yung spaghetti. Parehas sila ng papa niya. Sobrang ano talaga sa spaghetti. So, ayun. So, ilalagay ko na ito sa Tupperware. So, tapos ko na siyang ilagay sa mga Tupperware, guys. So, eto. Medyo malalaki na yung Tupperware. So, ayan siya. Tapos, eto naman. Ayan. Yan tatlo na yan. Kung gusto nilang mag-snacks or what. So, syempre, alam ko mag-snack talaga sila. So, yun. So, eto naman. Yung sobra, nilagay ko na lang siya dyan, tapos i-refrigerate. Kasi next week, nag-meal plan din ako, sasamahan ko rin ng pasta. Kasi may sobra pa din na ano. So, sige, bibilin ko sauce na lang. So, tapos may konti na natira pa doon na ground pork. So, yun. Tapos, yun lang. Tapos, ito yung kakainin ko to. So, yan. Pagkatapos yan, papalamigin ko lang siya. Tapos, i-refrigerate ko na lang yan. So, etong isa, mamaya tong gabi, sa hapunan. Kasi, hindi ko pala napakita sa inyo. Yung bread, kahapon ata to last, dun sa Robinsons. Yung manho na brand. Kasi, yung isang, ano pala, yung 31. Yung 31 pala Monday ata yun. Yeah, Monday. Last day sa kanilang festival. So, may sale na buy one take one to. Pero mag-expire to guys sa 4. Ngayong 4. So, kailangan kainin na namin to. So, yung isa na naubos na. Ayan o. Yung isa na lang yung natira. So, mamaya, kaya inuuna ko yung dapat unahin ng mga pagkain para hindi naman masayang, diba? So, kaya niluto ko na yung pasta. Tapos, mamayang gabi dahil syempre papart nila niya ng bread. Tapos yun na yung hapunan. Tapos yung isa naman bukas. So straight na pasta para lang at least hindi masira yung bread. So yun. So yun lang guys. Palamigin ko lang to tapos i-refrigerate ko na. Natuwa pala ako nung sinabi ko kanina guys. Sabi ko Tupperware brand pala yung Tupperware. Yung plastic container. So, yun. Tapos, mamaya pala. Tapos, may magpapaksiw sana ako, guys. Bumili ako ng isda. Papaksiwin ko yung lahat. Tapos, kaya lang, wala kasing bell pepper. Nagpapabili pa ako kay Papa mamaya. Kasi maaga siyang uuwi today. Kasi, yun. Maaga siyang uuwi. So, mamaya ko na lang siya lulutuin. So, alam mo guys, etong spaghetti talaga, malaking tulong sa akin pag, alam mo yun, pag umaalis kami, or umaalis ako, pag uwi namin sa gabi, at least may nakakain na kami. It's parang weird, no? So, hindi kami para yung typical na, talaga na, nagsaspaghetti lang sa birthday, pero nagsaspaghetti talaga ako sa regular na araw lang. Kasi mas matipid din kasi siya, ang ingay ng mas matipid din kasi siya. So, ayun. So, nagiging practical lang talaga ako. At gusto kong masana yung anak namin na, alam mo yun, hindi kailangang may kanin talaga parate. So, yun. Pero sa pansit, minsan talaga nagkakanin, hindi may iwasan. Pero yung spaghetti, okay lang talaga sa kanila na walang kanin. Yun lang talaga, tsaka yung bread.